Paano gamitin ang iOS launcher? Punta kayo sa Play Store and then search iPhone launcher. Yan. Then, itong 14. Install nyo, and then akin naka-install na ako, so i-open na lang natin. Open the app. Then, yan ang lalabas. And then, make default launcher. Sa system launcher. Yan. Kung gusto nyo palitan ng picture to Snapchat, is punta lang kayo sa app. Yan, open natin yan. Then sa change icon. Yan. Snapchat. Saan na ka? Yes, yan. My photos. Pwede din kayo mag-download ng photos sa Pinterest o sa Google. Kayo lang bahala mag-download. Yan. Example lang po natin. Pwede natin. I-crop natin. Dagdagan pa natin yung TikTok naman. I-change natin ng picture. Yung icon. I-change natin ng icon pala. Icon. Tignan natin. O, diba? Kung gusto nyo ng malaking picture is long press nyo. Then, plus sign. Yan. Long press nyo yan. Then, photos. Pili lang kayo ng mga photos dyan. Yan, okay. O, diba? Kayo na pong bahala mag-design. Kung paano yan i-design. Another example. Yan naman. Long press lang natin. Kayo na pong bahala kung sa mga design, paano ilagay. Yan. O, diba? O. Ayan. Sunod naman, i-change name natin. Example, yung Brainly. Change natin ng name. Change natin sa lagyan lang natin ng hello, okay? Kayo nang bahala mag-change ng pangalan nyo. YouTube, eh. Change ng name. Tignan natin yung brain. Oh, hello, no? Hello. O, diba? Paano naman mag-hide ng apps? Punta tayo sa hidden apps. Example natin is yung Facebook. I-tap nyo lang yung plus sign and hide na siya kapag ganyan na, oh. Thank you for watching. Sana may matutunan kayo sa aking video. They say you're too hyped up, but I think that I lost. Her mama, a party girl, she just want